Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw ay tuturo ko kung paano gumawa ng puto. Ito ay gawa sa rice flour. Maganda po itong pang negosyo at makikita mo rin sa mga handaan. Maganda rin ito pang meryenda. Kaya sa mga interesado po, samahan niyo po ako sa maggawa ng ating puto. Dahil sa dulo ng video na ito ay sasabihin ko kung magkano ang puhunan, magkano tutubuin natin at magkano ibebenta. Kaya sa mga interesado po, tara, magluto na tayo ng puto. Ang mga gagamitin natin sangkap sa paggawa ng puto ay 250 grams ng rice flour, 1 cup ng all-purpose flour, 250 grams ng white sugar, 1 and 1/2 teaspoon salt, 2 tablespoon baking powder, 3/4 teaspoon yeast, 5 itlog, 190 grams na evaporada, 1 and 1/4 cups ng tubig. Para sa topping ay cheese. Sa pagpapak naman ng puto ay kahit anong lagayin ay pwede.
magiging presyo ng ating puto ay base sa kalalabasan nito. So mag-costing na po tayo. Ang ating rice flour ay 30 pesos, ang ating all-purpose flour ay 7 pesos, ang ating sugar ay 10 pesos, ang salt ay piso na lang. Ang baking powder natin ay 5 piso na lang, ang yeast 5 pesos na lang din, ang itlog natin ay 30 pesos. Ang evaporada natin ay dahil nakalatihan lang natin ay 10 pesos. Ang ating cheese ay 10 pesos lang, ang ating lagayan ay 20 pesos, dahil sa gumamit tayo ng gasol, 20 pesos, pati na rin sa ating labor, 20 pesos. Ang total natin ay 168. Tapos ang kinalabasan ng ating puto ay 180 pieces. I-divide natin ang 168 sa pieces ng 180, ang kalalabasan niya ay 0.93. Tapos ita-times natin siya sa 0.8, ang idadagdag natin sa pinakapuhunan kada isang puto ay 0.74. Ang total niya ay 1.67. Pero gagawin na lang natin 1.5. Ang 1.5 natin ay ita-times natin sa 180 pieces, ang kalalabasan niya ay 270. Ang 270 natin ay ma-minus natin sa pinakapuhunan na 168, ang pinakatubo natin sa lahat ng puto ay 102. Maraming salamat sa panonood sa aking video at sana'y natuto kayo kung paano gumawa ng puto. Hanggang sa muli!